Ayan mga kanter, what's up? Mamunga tayo ngayon ng mga dalag, mga ngawil tayo. Sama natin, Kanter Kevin Bossing, Kanter Paul, Kanter Francis, Kanter Brian guys, stay tuned! Follow it! Bagyong neneng na! Dito na tayo sa Iska mga ka-hunter. Dito tayo, dadayo, Iska. Besta mga hunter, baling. Dami. Oh. Isang bungkal yan yan. Sino ang kumakain ng mga ganito dyan? Ni? Eh, nagbalayan da. Oh. Nabaling. Nasaroon. Aray. Oh. Sino kumakain dyan ng ganito mga hunter? Oh. Ang dami oh. Mga pain lang namin dito yan. Hindi kami kumakain yan. Pinapakain lang sa dalag. Tsaka igat. Adi dyan eh. Ano? Ni Warsi. Ganun man yun ah. Oo. Mainit dyan ko. Ayun guys, kakapagod. Habang sinago, kaya ko dito. Papahinga muna. Kape ko ma, kape. Oh, ganyan magbutas ng ano. Ganyan pala sila pumapasok sa ano, sa lupa. Oh, nandun na oh. Tingnan nyo, papasok ulit yan. Tingnan nyo mga hunter oh. Oh. Galing ng ano na to. Oh, balang oh. Oh, ganun pala oh. Ang bilis oh. Oh. Dami-dami na mga hunter oh. Oh, tatlo silang nag-ukay mga Kanter Kulot, Kanter Francis, Kanter Kevin. Ay, talaga. Nay! Awanay! Nay! Surprise! Hagaglilubog na nay! Kailangan teka raw. Nay! Abaw, hagaglilubog na eh. Ay, nalilubogan! Paspasam nay! Wow, ang dami guys. Ang daming pala. Walang imburais. Sa palang kimo-kimo ito na eh. Dito pala madami guys. Dito pala madami oh. Tayo. Nagkinso yata. Oh. Oh. Dandanikan mo. Dandanikan. Pinalagalin ito. Kawanin lang. Trip na ka. Ito yung kawil mga kanter. Oh, kawil. May atang tayo. Ay nako. Dito tayo mga ngawil. Jay.
Ay, Ate Kali na. Ay, nako. Ayun na siya bagyong Neneng. Oh. Ay, ni. Giniginaw na kami mga kanter. Ang kunin. Orang lamig. Katangan tayo. Kaya bakit yung gabi ko yun? Ganunin tayo tigtaan. Pagatangan tayo. Mag-aatang daw guys. Ito. Lalagay namin para madami kaming makuha. Ito yung way ng mga matatanda pa noon. Para madami makuha mga hunter. Gabriel. Bota. Apaan? Pagtugawan. As ka mo Gabriel, di amo yan. Ni. Biwag. Ganyan yung way daw ng mga matatanda mga hunter. Para maraming makuha. May kayo na po. Tapos katan yung tada. Palitan nyo ng marami. Mga ka-hunter. Palitan nyo ng marami. Oo. Nagasta ka ko tumangkot tayo sa gagay sa tayo. Ay sus? Urawan. Ang nampang pabara pa eh. Dito muna yan. Atang mga ka-hunter. Diyan na yan. Dito mga mawadan. Kaya mau. Dead yan. Guys. O yan, nagtartrap na si ka-hunter Francisca. Ay, malalim. Francisca. Ay, ikaw na. Yun yung way ng mga sinaunang tao mga hunter, mga makatanda. Try daw namin, baka madaming mahuli. Oh. Naglalagay kami ng mga atang, mga ka-hunter. Dito yun na. Pagpapatag ka sa tanay. Kamot. Tanay. Ikaw man itong. Ano yung manapan? Naglalagay si hunter kulot. Hey. Hold. Good move. Tapos ha. Hey. Lord. Ano? Hunter kulot. Ano talaga? Hey. So maglalagay din si hunter Kevin. Pusing. So yung kain natin, baleng. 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 Lalo na kung nakakabuto. Para mas maganda. Malamig na. Ito yung mga hunter oh. Ganyan yung abalin. Lagyan natin dyan oh. Oh, ganyan mga hunter. Basic. Yan yung pain natin. Kakainin. Ang binatan ka? Nay, nagsamuot. Okay. Ayos na. Hey? Sabit ako. Oh. Kasi tutusok na gano'n mga tarayma oh. Yan. Nagtatrap tayo ng 84 piraso mga kahanda. 83 pala. Kulangan na ng isa kasi kahapon. Ay hindi pala kahapon. Last day mga hunter. Nabali yung isa dahil sa malaki yung nakuha. Mga hunter. Yan sila oh. Wala na. Balikan ko kayo mga hunter pag nakatrap na kami. Update mga hunter. Ayun nga, nag-trap pa kami. Dami-dami pa to. Yan yung dalawa oh. Si Hunter Paul at si Hunter Francis. Nag-trap pa rin. Ano? Yung mga bebe kong dalawa. Bebe ka! Oh, bebe ko. Ay, bebe! Pag. Lilinis si Bossing. Hunter Bossing.
Oh. Ito si Hunter Paul. Ama na. Hunter Francisca. Francisca Rabanesa. Frances. Minsan si Hunter Kevin. Mga alas na ito. Mga anak to. Ito yung pain natin. Abalin. Ayan oh. Ganyan lang yan oh. Tapos tutok mo lang yan oh. Oh, ayan mga kasan oh. Oh, di ba? Kukuha yan. Kukuha yan, sure. Sana. God bless. Kumuha ka ah. Oh. Ayan, nagpapain pa yung mga nagtatrap pa. Mga ating mga kasamahan, mga hunter. Daming wild duck oh. Wild duck yan lahat. Ayan oh. Oh, wild duck oh. Hunter pulot. Nagtatrap. Palakat pa. Hadya mga tanakot itong dalagay. Tatan. Nangalan. Nangalan. Madami pa yung trap natin mga hunter. Hindi pa tayo nakakahalahati. Pinapatay ko yung video para tumulong tayo mag-trap. Kakawal din ako. Update ko na lang kayo ulit pagpunti na mga hunter. Malulubat kasi tayo eh. Nasa ibang lugar tayo. Wala tayong pag-chargean mga hunter. Ano? Andun yung dalawa. Dito kami. Okay. Pwede na gusto lang ito. Ano? Ngayon. Naglambot kita kasi. Ate kabutang na. Nalamuyot. Snail mga hunter. Oh. Pero ibang shape nito. Nalabas pa oh. Yung gusto call mga hunter, yung call. Pag ginalaw mo ganyan, tumatakip na. Ito hindi. Ay! Ket, siya pa nyo. Nay, Di ba makita kita pa kami dito? Walang yaka. Trapping. Uy. Tingnan nyo yung mga daanan namin mga hunter. Hindi natin alam. May tumitingin na dyan na ahas na malaki. Yung napapanood na anaconda. Ayan oh, baka may anaconda dito mga ka-hunter. Anaconda? Yung anaconda yung ahas. Okay lang yan mga hunter, wag lang alimatak. Kailangan ako ng drop. Uy. Oh. Tingnan nyo yung dinaanan namin oh. Oh. Yes sir. Shout out po sa magiging girlfriend niya. Malagiin niya. Napakaswerte daw. Wow! Wow! Siya ang pakatag. What's up mga kanter? Kunti na lang yung ating kawil. Meron pa siguro mga 20 mga kanter. Inubos na namin dito sa park na to. Ito na lang mga hunter. Oh guys, oh. Ano mga hunter, malapit na matapos.
Mga kanter. Oh. Ang oras mga kanter, mga last strike pa lang siguro. Pero ang itim na ng kaulapan. Parang ano, parang gabi na. Mga gabi na. Awan stick man. Ay. Mga kanter, habang naghihintay kami ng oras, merienda muna ng coke, yung atang namin kanina. Kape ko. Kape sa Bagyo. Atang to, baka magdijiwik tayo. Hoy, merienda na. Merienda na tayo. Kasta ka daw. Hanta ngayon yun naman. Balingakan kasta ka. May pamahiin kasi mga kanter na pag kinain mo yung atang ba, magdidiwig-diwig. Ganun ka. Oh. Yun yung dalawa. Oh, bigin. Karga. Sana to. Bimbinan. Natay soldado ang kulog ni Bossing. Lagi ako puntaan. Mapunta na. Ipan niya, bagyo na parbangaw. Ako nagagusto ko. Magpapandaw na kami mga idol, lumas na yung ulan. Tapos babalik kami mamayang gabi. Ha? Lakas na ng ulan. Grabe na. Lakas na ng ulan mga kanter. Mamayang alas 2 kasi yung bagyo dito sa amin mga kanter. Yung bagyong Nene. Jai. Mga bakit lalaw gitu. Alan. Tung. Alan. Allah, promise. Ni amang ko nakse. Pan. Apa? Ni. No paggamon ang igat. Bukan. Tika mga rudon na eh. Nunguha na naman mga kanter. Ang alak, kaso? Hey! Oh, ano yan? Tinta ba? Uy, bunchek! Ano yan? Tintadaan mo. Uy! Bunchek! Nagwagi! Ang lalaki ng dalag dito! May bunchek oh! May bunchek pa dito! Nice! Karami. Pagtapugubon tayo? Oo, umuubon. Mga lagay dyan kagatin na tayo. Walang ubo ang bunchek mga kanter. Dalawa na meron pa dun isa. Nagdakwil di si mauna to. Oy. Patingin. Dalawa na oh. Dalawa na. Oy. Kabsat. Magkapatid. Nangalang kulo, nangalang. Magsagot. Nangalang. Was. Sabala pituro mo maun. Natitihan pa itibagik na eh. Nangala. Hey.
Hey! Nanguha ito mga hunter maliit. So, kukunin namin ito mga hunter kasi hindi na ito mabubuhay. Mamamatay na ito, nasimaan kasi. May sima mga hunter. Ano? Hindi na yan mabubuhay. Kamusta? Dangon. Dangaw. Yan. Nakakapit tatlo ng mga buntot mga kanter. Sa mga kanter, uwi na tayo. Mamayang gabi ulit tayo magpapandaw. May nakuha kaming 5. Isa, dalawa. Tapos na dito. 5. Ayan mga kanter, 5. So, hindi kasi pwedeng mga kanter na pakawala to kasi mamamatay din. Nasimaan na kasi. Buti pag lambat mga kanter. Or kapag pwede pa.